hello, hello. Oy, Monday ho ngayon. Kumusta po kayo? Ano ho? Balik na naman ho tayo sa atin ng mga pagpuna, pagtalakay dito po sa Focus. Alright, magandang araw po. Ano? Sa mga kababayan po natin sa panig ng mundo. Kang Biyernes, mga tugang. Ano po? Di ko masyadong bibikulon, dahil masana ako tatao. Magang bikol ka kaya, di ka man nga tatao, no? Sabi nga si Mrs. Da, garo teacher, sarong, sige ataram, sige ataram. Pagkatapos, si Mr. naman, ay, garo lang estudyante, dahil nagdadangog. Why like that? Alright. Sige, nako Monday naman ho ngayon, kaya dahan-dahanin ho natin. Mahaba-haba pa ho yung, holiday sa Friday ha. Dapat actually mga ugang ay holiday sa Miyerkules. Dahil ito yung panahon, August 21, yung pag-assassin kay Senador o dating Senador Benigno Aquino. Ano po, doon po sa airport o sa Mactan o sa landingan. Alright, sige, hindi ho yan ang tatalakayin natin. At alam nyo ngayon ika-146 na kaarawan ng atin hong dating Pangulong Manuel L. Quezon. Kaya ho, siya yung pandalawang Pangulo ng Pilipinas. Manuel L. Quezon. Alright. Happy birthday, bossing. Sige, tuloy na tayo. At nung Friday, ako nasiyahan naman. Hindi lang ako siguro, may nasura din, siyempre, yung mga, yung mga ambulant vendors po na pinaalis. Diyan po, sa bahagi po ng Barangay Burabod, at Barangay 5 sa bahagi po ng Camarines Norte Provincial Hospital. Alright, so inalis kasi nasa kalsada na Nang una hong inalis doon sa tapat ng atin hong Camarines Norte Provincial Hospital, nagkaroon ho ng clearing operation, road clearing sa madalit sabi. Ang nakakalungkot, umatras sila doon naman sa may tapat ng Philippine Red Cross building. Napagkaisa ng Barangay 5 at Barangay Burabo dahil nandun na. Ang pangit naman talagang tingnan. Sa kanila na yung kalsada, halos wala nang madaanan, lalo na pagdapit hapon. Kaya ang pamunuan ng Barangay Burabo nagsagawa noong Friday, ng road clearing operation. Katuwang po ang atin pong mga barangay police, ang mga opisyal ng Barangay Burabod, ang Philippine National Police. At natutuwa ho tayo, and congratulations. Meron pa palang mga road clearing operation. Kaya ako nakalingawan na at pigbabayaan na itong atin ng mga babayan na gusto mangkuta na maghanap buhay ng malinis, maayos. Kanya lang ay nakalagay na sila dun sa kalsada. At tandaan po natin, ang kalsada ay para sa sasakyan at hindi para sa mga magtitinda. Kaya yan naman po ay kautusan din ng DILG. Yung mga road clearing operation sa atin hong bayan, sa atin pong mga barangay. Yan ay pinapatupad nila. Kanya lang, paminsan-minsan na lang. Tayo ay natutuwa naman sa Barangay Council ng Barangay Burabod at ng Barangay 5. Kaya, congratulations, sa atin hong mga barangay official. Kayo na nga lang kasi ang mag-clearing operation. Hindi lang kuta. Sabi sa Bicol na yung Barangay Burabod at Barangay Pandan, Barangay 5, ang magsagawa ng naturang pong
road clearing. Kahit sana sa ing barangay. Ano ho, aling mga barangay ang nakikita at napapansin natin na meron hong mga magtitinda sa gilid ng kalsada. Yung barangay doon sa tapat doon ng Camarines Norte, State College, o meron dyan yung mga pipisbol, ano ho, yung kikiam. O, sana ay alisin na ho yan dyan. Kung hindi man, iangat po natin doon po sa shoulder ng kalsada. Huwag yung pedestrian. Kasi yung mga sasakyan, pag gustong magpansamantalang magparking, wala hong maparkingan dyan sa lugar na yan. At kaya nagkakaroon ho ng parang nasa gitna na yung parking dahil doon na nakalagay yung atin hong mga magtitinda. Ano po, pwede namang magtinda, ilagay lang ho natin sa ayos. Alright? Kaya yung mga barangay official, ano po, ang siyang dapat na kumilos na dyan. Huwag nyo nang hintayin. Ano, yung atin hong DILG. Samantala, mga igan, binalikan natin yung Barangay Burabot. Wow! Yung sabi nga natin Monday, Friday, Saturday, Sunday, we have 4 days na nakalipas o 3 days, pang-4 na araw ngayon, pero ang ganda. Talagang nasa pag-uusap lang. Instead na umalis yung mga magtitinda, inangat na lang nila. Isinagad doon sa may pedestrian. Di wala ho kayo sa kalsada, hindi naman kayo pinagbabawalan Kanya lang kung papayagan ho kayo ng establishment, wala naman ang problema. Pwede naman kayo magtinda, hindi naman kayo pinagbabawalan po diyan. So nakita ho natin sa atin hong kuhang larawan na malinis baga. Ang ganda bagang tingnan tulad ng atin ng pamilyang bayan po ng Daet. Minasdan ko na naman kanina, malinis pa rin. Meron na hong tawag dyan, continuity. Wow, naka-air English man ako. Sana ganun din yung atin hong mga kalsada, especially dyan sa may bahagi ng Camarines Norte Provincial Hospital. Dapat nga no parking dyan pero kung maparking ka lang, 15 minutes, 10 minutes, 5 minutes, pwede ho siguro. Pero ihahasad ho ninyo yung sasakyan ninyo. Kasi bawal na hong magparking dyan kasi tapat ho yan ng atin hong panlalawigang pagamutan. Ang ganda naman bagang tingnan. At ayos, malinis. Hindi yung para na ho tayong dugyot. Salamat doon sa mga barangay. Mayroon pa problema yung barangay 5 Doon sa may emergency room. Kapitan Aga. Kap Aga, pakicheck nyo yung mga magtitinda natin dun sa dun sa may OPD. Kasi yung OPD may shortcut na gate Sana nga doon na sa loob padaanin yung mga pasyente Ito lang Huwag na ho doon. Pwede naman pumasok sa compound ng Camarines Norte Provincial Hospital yung sa tuyang mga pasyente. Hindi kasi tayo sa shortcut kaya tingnan nyo, nandun nakatarambak yun naman yung mga 3 yata yun, nadaanan natin doon. Na magtitinda. Wala nang maparkingan yung mga sasakyan. Ang dami naman pating sumasakay doon, bumababa. So, dapat ma-actionan yan. Yan na lang yung problema, Kap, Aga. Aga, na nga ba ganyan? Nasa dulo ng tila ko, hindi ko mabanggit, kay Kapitan Aga. Mamaya, maalala ko na din yan. Rinyon, iyon, hindi Sindon. Rinyon. Alright. Tama ba ako? Aga Rinyon. Dyan sa Barangay 5. Nakakatuwa naman, may nakita naman tayo doon, yung isang ginang nagwawalis ng kanyang establishment sa tapat mismo. Siguro gano'n na lang ang gawin natin para manatiling malinis yung atin pong mga harapan ng atin mga establishment. Tayo na lang maglinis, huwag nating masyadong iasa sa gobyerno o sa barangay official o sa pamunuan ng barangay yung paglilinis ng atin pong harapan. Kung tayo nagkakaisa, mga igan, magandang tingnan. At para bang kang kalinisan ay bahagi po ng pagpapakita ng kaunlaran ng ating pong lugar. Pagkakaramukas, pag maraming ambulant vendors, ang gulo-gulo, parang, ano ba
kwentong diet na ito at naghihirap? Ano bang barangay na ito at naghihirap? Di ba? Ang pangit tingnan. O, dyan ho sa barangay Sangis, Ate, Kabati, Gloria, Ate Glo, Kagawad. O, minsan na kayong nag-clearing operation din dyan, wala na halos. Meron na naman ho yata 3. Yung magtitinda ng buko at saka yung magpipisbol. O, pag yan ay natagalan, bukas, pangalawa, 1 linggo, andyan na naman ho sila. Alright? Yung sanang kaunti pa lang ay sinasaway na ho natin. Para hindi ho tularan at dumami yung atin pong mga nagtitinda mismo sa kalsada. Hindi naman ho kayo pinagbabawalan. Hindi naman ho kami nakikialam sa hanap buhay ninyo eh. Wag lang gawa natin ng tindahan yung mismong kalsada kasi hindi naman sa inyo yan. Unang-una, yan ho ay national highway. Papunta ho yan sa airport at papunta ho sa atin hong panlalawigang pagamutan. Pag may emergency, ay di pa paano na tayo. Di ba? So yun lang ho, mga higan, ang amin hong pakiusap at congratulations sa pamunuan ng Barangay Burabod. Po, sa nakita ho natin na nagpapatuloy na malinis, maayos ang inyong barangay dahil ho sa walang sawa ninyong pagsasagawa ng road clearing operation. Thank you very much din doon sa atin ng mga kapulisan, sa kasipagan ng atin ng mga kapulisan. Sana nga, magpatuloy naman yung inyong kasipagan sa atin ng DAET, Philippine National Police, at sa atin ng mga barangay police. So, yan lang ho, yung amin ng hatid balita ho namin sa inyo. At congratulations sa atin ng mga barangay official. Sana tularan din kayo ng ibang barangay na tuwi-tuwi na ay nagkakaroon po ng road clearing operation. Maraming salamat po sa inyo mga ugang, and thank you very much po sa atin mga kababayan na nakikiumisa sa pagsasagawa ng kalinisan at kaayusan ng atin hong barangay. Barangay 5 at Barangay Burabod, congratulations po sa inyo. God bless sa atin hong barangay. Rosemary Panotes. Siya ay anak ng aking kapatid na si dating Congressman Eming Panotes at ang sa kanyang asawa na si yumaong Congresswoman na si Toots Panotes. Ako ay naniniwala na kung anong mga kabutihan na nagawa ng sa kanyang magulang ay gagawin ni Rosemary para sa mga nasa 2nd District ng Camarines Norte. At ako ay naniniwala na siya ay mananalo ngayong darating na eleksyon dahil sa kanyang kabutihan at sa kanyang mga natutulungan sa ngayon at tutulungan hanggat siya ay nasa pwesto. Kaya ako po ay nag-aasa na kayo ay papalig din sa ating congresswoman ngayon na nakaupo at nagtutulong sa mga taga 2nd District ng Camarines Norte. Ngayon po itataas ko ang kamay ni Rose. Sana ay magtagumpay siya sa darating na eleksyon.